Hi guys, ito na yung ating Honda TMX 2021 model. Medyo hindi ko kasi siya masyado nagagamit kasi nga hindi ako nakakabiyahe. So medyo mahirap na rin siyang i-start. So palagay ko parang humina rin yung battery. Pero sabi nila kapag daw lagi itong ginamit, mas mas parang nagre-recharge yung battery. So paalala ko lang, ito yung fuel reserve. So pag nakababa yan, naka-off yung reserve mo. Tapos kapag naubusan ka ng gas, namatayan ka, i-up mo lang yan. Meron ka pang ilang liters, 3 liters yata, para makarating sa iyong pinakamalapit na gas station, para magpa-refill. So ito, dito yung refill niyan. Tapos kapag nakapagpa-refill ka na, pag na-full tank mo na or na-refill mo na kahit magkano yung naipagas mo, ibababa mo ulit. So ito naka-arrow baba, igaganan mo lang pataas. So ayan. So ngayon check natin kung okay pa siyang, kasi tinali kung madali pa siyang i-start. Ito yung choke kapag mahirap i-start, tataas mo lang yan. Check natin. Ellie, can you hold the video for tatay? Okay. Here. Tatay will start the motorcycle. You just hold it like this. Okay. Come here. Okay. Good job, Ellie. Oh, you put here. No, here. Here. No, here. Just here. Stay here. Okay. Go down like that. Yeah, this. Tatay will start, okay? Let's see if the motorcycle starts properly. Come here, Ellie. Na-start na natin. Check natin yung... Kasi pag nakaganto lang ako, nakagas. Kasi pag hindi ko ginas, namamatay siya eh. Palagi ko mahina na yung battery kasi sa ilaw nakikita ko. So hindi ko sure kung itataas ko ba yung choke. Konti yung choke, isa lang. Okay lang, yan. Sound check. Ang naitakbo na nito ay 4,465. So yun, hindi pa rin siya ganun kaano, diba? Medyo tinaasan ko yung choke. Siya, signal niya. Signal left, signal right. Pag i-off mo yung signal, hindi mo lang yan, wala na. Kasi ito, laging may ilaw. Batas na sa Pilipinas na kahit na umaga, laging automatic pag yung signal, naka-on na siya. Tapos, ito yung clutch. Preno. Kasi ito pa yung isang preno. At ayan, cambio. Ito meron ako pangkasal. Ito kasi yung isang probinsya. Tapos yung baby ko, yung isang baby ko special eh. Hindi siya pwede yung kasalikod kahit malaki na siya. So sa unahan ko talaga siya pwede yung mas para may tapakan siya sa unahan. Tapos ayun guys. Yun na. Okay diba? Matagal hindi nagagamit eh. Pero akala ko mahirap siyang i-start. Kahapon kasi una ko siyang nagamit. Medyo namamatayan ako. Pero ngayon okay lang. Tingin ko kailangan lang talagang mapainit. Ayan. Testing natin yung angkasan ng harap. Papakita ko sa anak ko. Eddie! Oh, let's go. Oh, wait lang. We're not going yet, ha? Go. Show the video how to ride a motorcycle. Oh. Ayan, yun yung baby ko. Ayan yung apakan niya, diba? Komportable siya. Pang malapitan lang hindi pwede sa highway to guys. So pag dito lang kami ng baby ko, may bibiling kami or ano lang. Pero naka-helmet din yan. May helmet din siya. Para komportable.
forget to my channel, The Moist Circle. Please subscribe.